ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Magkakalabasan na nga ng mga sekreto lalo na kay Zoe at Justin. Alamin natin ang mga kaganapan. Welcome back sa aking channel. Abot kamay na pangarap. Kumalat na nga ang balita sa buong Apex. Na si Madam Chantal ay ina ni Moira. Ito ang kinagagalit ni Giselle. Dahil kahit patay na daw si Moira, ay hindi pa rin sila tinitigilan ng anino ni Moira. Paalis na sana sila Giselle at Robert sa party. Ngunit nagsabi si Robert na sila ang nag-organize ng party kaya hindi daw dapat sila umalis. At mas ikakatuwa daw ni Moira kung nakikita sila, magkapatid na talunan silang dalawa. Hindi daw dapat nila ipakitang talo sila, kaya sinabihan niya ang ate Giselle niya na huwag ito panghinaan ng loob at huwag ipakitang talunan, lalo na at sila pa rin ang nagmamayari ng Apex. Natahimik si Giselle at nakapag-isip-isip siya. Tama daw si Robert, kailangan nilang lumaban. Kaya bumalik si Giselle sa loob ng party. Nagulat si Robert. Tinanong niya ang ate Giselle niya, ano daw ang planong gagawin neto? Nagsabi si Giselle na ipapakita niya kay Madam Chantal kung ano ang dapat netong makita at kung saan daw dapat itong lumugar. Makikita daw neto kung sino si Giselle Tanyag na kinakalaban neto. Walang nagawa si Robert bagko sinundan niya na lamang ang ate Giselle niya. Samantala sa Apex Hospital, Kalat na kalat na nga ang pictures at videos ng operasyon ni Annalyn kay Emerald. May nangyari daw palang operasyon sa Apex na walang nakakaalam. Paano daw nangyari yon? Pinag-uusapan na ng lahat ang ginawang confidential operation ni Annalyn at Doc Ray. Habang si Annalyn at Doc Ray nasa party pa ito, palabas na silang dalawa habang pinag-uusapan ang ginawa ni Madam Chantal. At nakakagulat daw ang pagdating ng ina pala ito ni Moira. Bakit daw kung kailan patay na si Moira, tsaka pa daw ito lalabas? Bakit daw sa hinabahaba ng panahon, bakit ngayon lang daw ito nagpakita? Nagsabi si Doc Ray na hindi daw niya alam kung bakit ngayon lang ito nagpakita. Baka daw nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan si Moira at ang ina neto. Dagdag pa ni Doc Ray. Sana nga daw ay hindi maapektuhan ang Apex sa ngayon na may bagong development lalo na sa bagong shareholder. Nagtanong si Analine, dahil bakit naman daw maaapektuhan kung ang tatay niya pa rin naman daw ang nagmamayari ng Apex. Nagsabi naman si Doc Ray, na ooo si Robert pa rin naman daw ang nagmamay-ari, pero malaki din daw ang shares nung Madam Chantal. Kaya magiging malaki din daw ang magiging impluensya ni Madam Chantal sa pagdating sa desisyon sa Apex. Natahimik si Analine, bigla siya nag-alala para sa tatay Robert niya at sa tita Giselle niya. Hindi na daw ito na wala na mga problema, lalo pa ngayon na dumating ang ina ni Moira. Maya-maya habang nag-uusap si Doc Ray at Annaline, dumating si Doc Katie may dapat daw malaman si Annalyn. May natanggap siyang report. Pinakita ni Doc Katie kay Annalyn at Doc Ray ang picture. Nagulat sila nang makita nila ang picture ni Annalyn habang nasa operasyon ito. Kitang kita ang mukha ni Annalyn sa picture. Nagsabi si Doc Ray, paano daw nangyari yan? Wala naman daw sila kamera na dala nung sinimulan na nila ang operasyon kay Miss Emerald. Nagulat din si Annalyn sino daw ang gagawa neto sa kanila. Maya-maya dumating na din si Robert. Pinakita din neto ang nakita niyang balita na sinisiraan si Annalyn sa media. Kaya tinanong ni Robert si Annalyn kung siya ba ang kumuha ng picture. Nagsabi si Annalyn na wala siyang pinagsabihan na si Emerald ang ooperahan niya at yun ang sabi ng reporter. At hindi daw siya ang nagsabi na sa kanya nga galing ang picture. Alam daw ni Doc Ray yun. Kahit ang mga kasama nila sa loob ng operating room, pinagsabihan nila na huwag magdala ng kamera sa loob. At wala daw talaga siyang alam sa nangyaring pagkuha ng picture. Nagsabi naman si Doc Ray na tama si Annaline Robert. Wala kami pinagsabihan na kahit na sino. Dahil alam namin na ikasisira namin lahat ang gagawin namin. At ayaw namin mangyari yung ganun. Maya-maya pinakalma ni Robert si Analine at sinabihan niya si Analine na naniniwala siya dito at alam daw niya'ng wala itong gagawin na hindi maganda para masira ang pangalan niya sa lahat. Malamang daw ay sinisira ng reporter ang pangalan ni Analine kaya mananagot daw sa kanya ang reporter. Humanda daw sa kanya kung sino man ang gumawa daw neto kay Analine. Samantala sa loob ng party, sinimulan na ni Giselle ang plano niya para ipakita kay Madam Chantal ang nararapat para dito. Umakyat si Giselle ng stage. Nagsalita siya na magandang gabi daw sa lahat ng nasa party. May konti lang daw siyang sasabihin para sa bagong shareholder ng Apex. Dapat daw ay maging masaya silang lahat, kaya hinihingi niya ang tulong ng lahat sa pag-welcome kay Madam Chantal sa bagong shareholder ng Apex. Dagdag pa ni Giselle, sana daw ay humaba pa ang pasensya ni Madam Chantal dahil sa edad netong matanda na. Nakatingin si Giselle kay Madam Chantal at sinabihan niya itong, tama ba ako, Madam? Nagtawanan ang lahat ng tao sa party dahil sa pagsabi ni Giselle. Nakatingin lang si Madam Chantal kahit nahihiya na ito at pinahiya siya ni Giselle. At ngumiti siya kay Giselle. Pinakita niya kay Giselle na hindi siya naaapektuhan sa pang-aasar neto sa kanya. Maya-maya umalis na din si Madam Chantal kahit gustuhin niya sagutin si Giselle sa party kanina. Pinakita niya lang na kahit kailan hindi daw niya ibababa ang level niya dito kay Giselle nasa kanya pa rin daw ang malaking shares ng Apex. Kaya sa ibang paraan daw siya gaganti dito. Hindi daw niya kailangan sayangin ang oras niya sa pakikipagsagutan kay Giselle sa party. Habang nasa loob ng hotel sa kwarto ni Madam Chantal, nag-iisip siya. Iniisip niya si Zoe. Bakit daw hindi ito nagpunta kanina sa pa-welcome party niya? Para daw sana makapag-usap sila maglola. Maya-maya habang nag-iisip si Madam Chantal, nagsalita ang sekretary neto. Nagsabi ito na hindi daw dapat neto pinalalampas ang ginawang pamamahiya ni Giselle kanina sa party. Wala daw karapatan ang sino mang mangapak kay Madam Chantal. Nagsabi naman si Madam Chantal na hindi daw niya kailangan makipagtalo o ibaba ang level niya sa isang katulad lang daw ni Giselle lalo na daw sa welcome party niya. Ngumiti siya sa sekretary niya. Nagtaka naman ang sekretary at tinanong niya si Madam Chantal kung ano daw ang plano neto ngayon. Tumaas ang kilay ni Madam Chantal. Pinag-iisipan niya kung ano ang planong gagawin niya at hindi na siya makapag-antay na yon sa magkapatid na tanyag. Babawiin niya kung ano ang sinimulan niya dati, lalo na ang Apex dahil sa kanya daw dapat ang apex. Dahil unang-una daw ay siya lang naman ang nagtayo ng apex at hindi daw ang mga tanyag. Madami-dami pa nga tayo aabangan kaya huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel.